guys, it's Rhea, your Donya. Welcome back to my channel. Today guys, we have another mukbang. Ayan. We have another merienda mukbang. Ayan. So guys, ang pinrepare ko po ngayon is Tonkatsu burger. Ayan. Na may cheese. Papakita ko po sa inyo. Ayan, kung gaano siya kasarap. Ayan guys. Meron siyang cheese, onion, mayonnaise, and tonkatsu. Ayan. And of course, meron tayong mi goreng hot and spicy. Ayan. So, ayan guys. Ano pang hinihintay natin? Kain na tayo. Let's eat. Let's dig in. Ayan. Umpisahan po natin sa ating mi goreng. Ayan. This is our fresh egg. Ooh. First bite. Ang sarap. Sweet. Let's drink. Umuran na dahil. Ayan guys, lilipat po tayo dahil umuulan. Nandito tayo sa outdoor ngayon. Lilipat lang po tayo ng place, okay? Ayan, hindi na tayo lumipat guys kasi nawala naman. Ayan, kain na tayo ng ating mi goreng. Namiss ko mag mi goreng guys. Try na natin ng ating sandwich. Lagyan ko siya ng ketchup. Napaubos na yung laman. Sayang naman siya. Ayan. Ayan. Kain tayo. Sarap na. Masarap pala ang tonkatsu. May fries tayo. Kaya pang design lang yun. Kain tayo ng mi goreng. Mas gusto ko na ako nakain tong mi goreng kaysa sa pancit canton natin. Yung tonkatsu guys, niluto ko sa air fryer. Sarap. Ang sarap.
Nagsi-film kasi ako guys. 4:30. Ayan. Kasi malamig sa labas. 4:30, 4 o'clock. Sarap ng hangin. Sarap nito. Ayan tayo. Sarap. Ang sarap. Ano natin to? Gawin nating wrap and roll. Tayo. Grabe, nabusog na naman po si Katonya. Ayan. Ang sarap. Ayan. Kain tayo ng fries na niluto ko rin po sa air fryer. Tinry ko nung minsan. Pwede naman pala siya maging crispy. Itong mga fries. Yung gusto ko kasi sa sa french fries, yung malutong. Yan, umuulan na naman po ng pakunti-kunti. Ayun guys, umulan na talaga. Ayan, lumalakas na siya. Ayan. Oh my God! My G, my G. Ay! Pwede pa yan. Ayan. Ayun. Nabubusog na talaga ako. Grabe. Hanggang isang sandwich lang talaga po ako. Ayan. Bago po tayo maulanan ng todo dito sa ating outdoor mukbang. Ayan. Shoutout po tayo kay
Mamshi Babes, makulit na lola, makulit na apo, makalola, King Limhar, Kikay Cravings, Buhay JP, ayan, thank you so much. Ayan, umuulan na po dito. So, don't forget to like and subscribe po sa ating channel, mga kadonya. Ayan, stay safe everyone. Bye! Diyos ko, minuran. Ayan, kasi po umuulan kanina. So, si Johan, yung tira ko pong food, siya na po yung tumuloy na kumain kasi hindi pa sila kumain. Diba nga po, pag ako ang nagpe-prepare ng aming mukbang, sila po lahat kumakain. Kasi grabe, nabusog na talaga ako dun sa isang burger. At 3 po kasi yung pansit ko, yung mi goreng. Siguro 2 po yung naubos ko, kaya busog na busog po ako. Say hi, love. Hello, guys. Paminsan-minsan na lang po siya nakikita sa mukbang ko dahil medyo on diet siya ng konti. Ayan. Ako naman po, itutuloy ko yung aking pagkain. Gusto ko nang kumain ng mangga. May dumi ka, boy. Ayan o. Ayan. Yung aking mangga na with asin and sili. Ayan. Manggang kinalabaw. Ayan. Ayan, guys. Dahil po kanina umulan dun sa nagmumukbang ako ng mi goreng at tonkatsu burger. Ngayon po nabusog na po ako dun. Parang gusto ko na pong mangga. Hilaw na mangga, kinalabaw na mangga. Ayan. Na may asin at sili. Ayan. So, challenge po ito sa akin kung mauubos ko ito. Kasi mula po nung nanganak ako, parang humina po yung mga ngipin ko sa maasim na maasim. So, yan, nangangasim na po si Kadonya. So, ngayon guys, try natin kung makakaubos pa ako ng isang mangga na hilaw. Hilaw pa siya, guys. Kasi nanguha kami ng mangga dito sa amin. Ayan. So, wish me luck. Kasi minsan, pag kumakain yung anak ko, guys, mga Kadonya, nakakatatlong ganito lang ako. So, yan. Kain na tayo. Lagyan natin ng asin na may sili. Diyos ko, Lord. Masim. Kaya rebels. Masin. Asim. Ay, grabe yung asim. Manghang na maasim pa, guys. Lord. Lord. Ayan. Ganito po itsura ni Kadonya pag kumakain ng maasim. Parang hindi ko kaya ubusin. Ang asim eh. Asim. My Lord. Hindi ko kaya ang asim. Anghang pa, maanghang.
Sa mga mahilig sa mangga. Ang anak ko, hindi siya nangangasim. Woo! Asim! My God! Grabe ah. My Lord. Walang haling biro ang asin. Pinapawisan pa ako sa asin. Alam mo yung magka-crave ka ng maasim. Tapos pag nandyan na siya, parang hindi mo na kayang kainin sa sobrang asim niya. Pa. Last na to, hindi ko na kaya. My Lord. Tama na, hindi ko na kaya. Ayan. Hindi ko po kayang ubusin talaga, maasim. Mahina na po talaga ako sa mamaasim. Ayan. Sina-challenge ko po si Ma'am She Babes, si King Limhar, si Miss Rodnin Infield, yung kinalabaw na mangga. Kung kaya nyo pong ubusin yung isa. Ako kasi hindi ko kaya. Sa sobrang asim niya talaga, as in. Yung gusto ko yung apple mango. Ayun.